And we are back mga kagunting. Panibagong video na naman po tayo ngayon. Peace! Ang gupit na gagawin natin ngayon mga kagunting ay taper fade comb over. So yun, nagsimula tayo sa number 2 guard mga kagunting. Sana sundin nyo lang yung gagawin kong procedure mga kagunting, step by step. At bago natin ipagpatuloy mga kagunting tayo, so shoutout natin yung mga nagpapabati, kapwa nating barbero, mga kapwa nating barber vlogger. So shoutout kay Barbero Chambahero na si Percival Marquez, shoutout sa'yo idol. Ganun na rin kay Owen Dreads Barbers, kay JR Santuyo ng Calamba, Laguna. So shoutout sa'yo Kap. Ganun na rin kay April Pinggul, Aldrin Albura, shoutout sa inyo mga tol. Ganun na rin kay Bros Barber Vlog, may channel din siya mga kagunting. Ganun na rin kay Sam Triple Star. Yun mga kagunting, nandito na tayo sa paggawa ng first guideline natin. Gamit yung trimmer natin, gumagawa tayo ng unang guideline. So yun mga kagunting, sana suportahan nyo ulit yung video na to, bigyan ng like, at sana sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na mga kagunting. Thank you! Ayun mga kagunting, ibabald na natin siya. Ibabald na natin siya gamit yung shaver natin mga kagunting. Susunod na step natin mga kagunting ay clipper lever fully open mga kagunting. Gagawa na tayo ng pangalawang guideline. So napapansin nyo mga kagunting, hindi gaanong kataasan, mga half inch high lang mga kagunting. Ang susunod naman, ilalagay natin sa gitna yung lever mga kagunting, half open mga kagunting. So para i-blend yung middle line nung una at pangalawang guideline. Pangatlo mga kagunting, tataas na natin yung lever, magiging close na siya. So yun, buburahin na natin yung middle line. Ang susunod mga kagunting, gamit yung number 1 guard natin, gagawa na tayo ng pangatlong guideline. At gamit yung 0.5 guard natin, yung media guard natin mga kagunting, buburahin natin yung middle line nung pangalawa at pangatlong guideline. So yun mga kagunting. Gamit yung 1.5 nating na guard mga kagunting. So i-blend na natin siya. Kung natatandaan nyo, gumamit tayo ng number 2 guard kanina. So 1.5 yung ginamit nating huli. Yun mga kagunting, itry natin i-blend. Ayun mga kagunting, dito na tayo sa likod. So yung procedure na ginawa natin sa side kanina, ganun din yung gagawin natin dito sa likod. So hindi ko na isa-isahin mga kagunting, suportahan nyo na lang, bigyan ng like yung video na to. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, mag-subscribe na kayo. At saka i-click yung notification bell para mas updated ka sa mga susunod nating mga tutorial mga kagunting. So yun, let's do this. Peace!
dito na tayo sa line up mga kagunting, dito sa mga lines. So gamit yung trimmer natin, gagawa na tayo ng lines at dudublehin natin ng blade mamaya, labaha mamaya, para mas litaw yung mga lines na gagawin natin. So yun. Yun mga kagunting, ginagamitan na natin siya ng labaha. So make sure na pinalitan nyo ng bago yung blade para hindi makasugat at hindi masaktan yung client mga kagunting. Yun. Ang susunod mga kagunting, i-clipper overcome naman natin siya. Tatanggalin natin yung mga mahahabang buhok dito sa gilid mga kagunting para mapantay. Yan. Bihira ko lang gawin yung clipper overcome kasi mas gamay ko yung scissor overcome, pero i-plaplangketa rin natin mamaya itong mga kagunting. Ayan mga kagunting, binabawasan na natin dito sa taas, yung buhok niya sa taas. So demand ni client, depende sa demand ng client nyo mga kagunting kung baba o hindi na. So dapat may communication kayo, magtanong lagi. Siyempre mga kagunting, lalagyan din natin ng pomade or wax. Depende sa available na mayroon kayong mga kagunting para naman magandang tignan yung gupit. At dito na magtatapos yung tutorial natin mga kagunting. Titignan na lang natin yung finished product. So salamat sa panonood. At sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na mga kagunting. Salamat sa mga sumusuporta. Thank you. Let's do this. Peace.